What's up guys? So, for today's video, magre-review tayo ng ginagamit kong mic na. Itong mic na to guys is from Racing Boy. Oh, kita niyo sa screen. Yan yung Facebook page niya. So, actually guys, nagamit ko na to ng matagal na panahon guys. Siguro mga nasa 1 year na mahigit. So, napaka-goods pa rin siya guys. Yung bagong bili ko to guys, nako, wala talagang wind noise, wala talaga yun. Panis talaga yung ibang mic guys. Napakasulit ng mic na to, ang mura pa. So, Racing Boy, baka naman. Ang galing mo, Anggoy. Ang galing. So ngayon guys, papasok pala ako sa trabaho guys. So malapit lang yung workplace namin dito sa bahay namin. Yan, malapit na ako. Nasa malapit na ako sa parking. So ito guys, naka-open yung visor. Medyo malakas yung hangin ngayon. So try natin close visor pagtapos dito sa round ball. Kasi may straight na daan to eh. Ito, try natin sa close. Ito, naka-close visor ako. Ano sa tingin nyo guys? Okay ba yung mic? Kasi para sa akin sobrang okay nya. May na-try na din akong ibang mic kasi noon eh. Sobrang lakas ng hangin. Yung wind noise talaga yung problema. Nagsasalita ka, umaagaw yung wind noise. So ito, napakasulit niya guys. Maganda na rin yung quality ng output niya. So advice ko sa inyo guys, bago kayo bumili, i-chat nyo muna siya. Kasi responsive naman yung seller eh. Shout out Racing Boy. I-PM nyo muna siya. Tapos sabihin nyo kung ano yung camera na gamit nyo para pasahan kayo ng link ng mic na fit sa camera nyo. Kasi itong gamit ko na camera is SJCam SJ8 Pro. So nag-send siya sa akin ng link bago ko in-order sa Shopee. Ewan ko lang kung meron siya sa Lazada at saka sa TikTok. Basta sa Shopee ko to nabili eh. May nag-recommend lang din sa akin. Tapos binigyan din ako ng sample ng mga kuha ng mic na to. So dito lang ako guys, dito na ako sa parking. So PM nyo muna siya guys, Racing Boy. Dito yung Facebook niya sa sa screen. Ilagay ko. So, shout out Racing Boy. Napakaganda ng item niyo, sir. So, baka naman luma na kasi itong ko. Bye.